yung kang Nicole. Ganahan ba? Kung sa magkakaganahan ni Nicole? Ganoon? Ayo! Ganahan yung kang Nicole, girl. Oh, pwede ka nag-imin na si Bilin na si Pulog lang ko. Pero karon og night chance nga kung ibilin si Nicole ni mo daw. Huwag yung ampingan ako. 가끔 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생각 balon mo tira, balon. Kuya, balon kuya. Balon. Balon ya. 100. Puta brad, ganun ka kayaman. Kuya, balon ko yun. Huwag ako'y halin. Kuya, kuya. Bayot. Di ako bakla, kla. Balon kita. Oh my God! Hi, Papi! Hi, Papi! Ako na lang yung Papi, tita. Bili, mama. Bili. Palitin ko balon tito. Uy, Ato na, me! Sister! Sa panahon ngayon ng modernong teknolohiya, napakabilis at dali na lang ng maraming bagay. Sa isang click, makukuha mo na ang gusto. Mahahanap ang impormasyong kailangan at makakausap ang taong inaasam. I don't say na niya. Before, after, oh. Yung napakahal. Ay, napakahal mo. Sila tuloy. Aliyan, ako na nagdadungan na. Laura naman yun na buray. Wala na cellphone. Oh, yung ano niya? Wow! This one! Ay, ko ni mo? Yan ang pibot! Kuyawan, Dora, manika! Sa mag-short ka, no? Nakahilig yun! Makapapok, nagdudong charm niya. Ikaw niyo magkalisong sa amin, mag-isang mo. Kita naging John E. na! Uy, kasi naman ito talaga. Any girl? Huwag ka na sa'yo kay... Sa'yo nag-alaw, no?
조금만 Eh, ikaw sa lang tuwing kaya si Charme mamalibak kilala sa Charme! Nagtanaw ka Charme, ay kumpiyansa Charme. Pero karon og night chance nga kung ibilin si Nicole mo daw, huwag yung ampingan ako. 어린이들이 빗소리 밖에 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 점생각 Live mi atong miaging adlaw pag-abot pagit kayo na mo. Sunod-sunod gyud siya sa among live. Iya gyud ipangita si Muñeca. Pirti niya sunod-sunod. Hangin na sila nga bangga kung sino sunod-sunod ni Muñeca. Ingon ana niya. So Charme ayo kumpiyansa. Kaya hindi rarabay ikaw nagigugma niya. Tanawa kayo tutok niya. Muñeca! Pasok! Muñeca! Muñeca! Daghan biya kayo mo date ni Muñeca karon. Huwag nga mag-date tapos may ugma. 어디까지 보다 살지 여기서부터 다시 보면 되겠지 Ay, kumpiyansa niya, Charme. Kay kabalo ka. Atorne ni Dres ni Polo. Ludi Abbas. Why lang nga atorne na rin nahigugma sa inyong Muñeca nga. Nag-live mi perteng sunod-sunod. Wala siya kagapos akong pananaw. Baby, I need Gaya mo kayo, eh? Muñeca, istorya mo! Ito, kaya ko istorya niyo, pero makabalo siya kung saan siya kakuha ni mo. Kata nga, pag iyak ang pasakitan, kung saan siya kagago kung iyak ang pasakitan. Sige na mo na siya tutog nun ikaw. Dapat kay ganan, ram kayo mong gani dire. Oo, ram gani dire. At sa may ka-istorya ni mo magkakita ni mo Muñeca. Muñeca, mabilin sa Dili juga? Ano man kita naman dito jud ay. Di naman ko kauyon ni Charme. Di naman ko kauyon ni Charme kay ano? Nang bayi. Nang bayi dayon daghan kay kwarto nga dito kauyon. Kani si tita kay atortas. Tita Toy. Si tita Toy dire. Atorni ni sa Dipolo. Insure bisan pag di na ka mag-vlog, insure di mo future ani. Dili na mabugto ang ugat nimo. Insure di mo ka mao na ni. Durihan lang nimo ha. Unsa man ika istorya nimo, pero nimo kita ni Muñeca gid. Pag kita na nagkita sa parking lot. Then, kuhan kini. Kaya nagkita kami sa parking lot, mangutana raw ta ko niya, if pwede ba maka-parking? Nakay siya mo yung nalingo nag-hi! Of course, ako po nga, na-fan kay niya. Of course, fan, na-starstruck. Ikaw eh? Unsa ganito imong first nga mga words na istorya? Ha? Unsa imong mga first words nga, first lines nimo nga na istorya kay Nicole? Kaya wala kinatorne, makita pagkanaog sa... Wala kinatorne, kaya pagkanaog ka. Sa sakyan. Of course. Katay, mabalik to gabi eh. Unsa man pag-approach to nimo? Mga nag-hi siya. Ganay. Nato lang niya, naghalba na ko ng kulot ay. Unsa to niyon sa kapagkakita nimo niya ganina gagahapon. Alam mo niyo, oh my God, I fucking love you. Ayaw sa dot ito, ayaw And sa then, dot. okay then, of course, Pwede mo ako ba- phone na lang kung ako asa kong phone, right? Ayaw! Dugaya na nakulak iliga. Hindi na kasi itong date ko, marang date ko. Again na ba? So ito mag-reverse reaction. Lights, camera, action! Gawa sa kaya, right? Ayaw! Of course, ako po, na-shock ko, di ba? Kaya wala kag-expect na si Muñeca naabot. Hi! Kung kumingon na tawag, good evening, wala ko ko na siya. Hi! Jen, I fucking love you! Yeah! Of course, nakita ko sa muna sa phone. Wala, dulo ko pang yawa.
Facebook karon ikaw sige na ko gi-share. Ikot sa day. Kaya ako yung pagkatanan ni mo. Wala sa si Charmy, wala tanan. Unsa may reaction ni mo kagabi pag ingon ni Tito Toy ana ni mo lagi. Ni Tito Toy, unsa may reaction pagkakita niya lagi niya ka ha, then minato siya nimo. Unsa man imong gibatay dayon? Gikili. That's more than a beat, Bobby. 아침에 일어나서 보는 너무 아름다운 너 조금만 더 기다려 조금만 쟤는 어디까지 걷어졌지 Ibagok! 여기서부터 다시 보면 되겠지 Sa tilaw lang bitaw ni Kolo, bisan pa di ka mag-vlog. Attorney sa Dipolo. Sure na! Tutugan mo muna yung Tutugan mo muna yung Ginoo. Ako pwede gihatag niya. 들어놓을 테니까 이 바로 넌 봄에 먹을 맥주 Tulog ka po kay I love you. Tulog sa saan doon sa sakyanan? Oh. Me and my jowa. Me and my jowa. Atong TikTok. Balik ka na TikTok niyo, balik ka na TikTok. Balik ka sa TikTok na. Sige, go. Sige. Ay, kita yung music. Kita yung music. Unsa tong music? Music. Sige, bibiyahe di po. Balik yung Dipolo ate. Unsa gito, unsa tong Papoy TikTok? malikon! Papoy malikon! Papoy malikon! Papoy malikon! Papoy malikon! Pero kita, kontahay! Wala'y Charmy. Ito bang eye to eye ka na, eye to eye lang. Ikaw, di ba wala to Charmy ganina? Nicole, di ba pag ingon ako ni mo ganina, walang ikukuntahay, walang si Charmy. Sige, eye to eye daw, be, o kaya ba yun binuod ba yun di mo mo kikilig. Ala lang, eye to eye nga, kanang antang lang, antang. Sige, antang lang, antang. Antang lang. Ay, ito ay lang. Eye to eye. Ano, nilalaban ako. Hindi, slow mo, sa agtang. Slow mo, antang. One, two, three, go! Giligil siya din. Good night, Mama Fe. Good night. Night, Nicole. 아침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 밖엔 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 점생고 대체 뭐야 너는 비법이 아침에 일어나서 부은 눈이 너무 아름다운 너희들로 조금만 더 했길 바래 조금만 쟤는 어디까지 걷어졌지 여기서부터 다시 보면 되겠지 틀어놓을 테니까 이 영화를 넌 봄에 먹을 맥주 캔과 과자를 사 우린 하루 종일 뒹굴거리면서 다시 뒹굴거리고 또 입을 맞추면서 다시 입을 맞추네 또 다시 입을 안으로 들어가 따뜻한 장판에 몸을 녹여 따뜻하 So karon namin karon diri sa craving spot sa Chapel Street at sa Cebu store. Alila mo, okay, pinakalamig diri ang among flan, among gelato, among milk tea, and of course, among coffee. 왜 자꾸 밖에 나가고 싶어 좋은 것만 내게 보여주고 싶은 거 나도 알아 근데 난 이게 더 좋은 걸 눈치 볼 필요도 없이 너를 만져도 되고 재밌는 영화도 보고